Magandang buhay mga kabicolana, good morning, good afternoon at good evening po sa ating lahat, sa aking mga subscribers, followers at sa mga legit friends ko. Ayan, magandang buhay po sa ating lahat dyan. Enjoy nyo lang po ang view ng Samal Island Beach Resort ng Davao Del Norte. Ayan guys, enjoy watching! Shoutout pala sa aking mga teams, Team Buwan, Team Yaw-Yaw, Team Bulaklak, at sa mga legit friends natin na lagi nagsusupport sa ating channel. And very big shoutout sa nagbigay ng video na to. Ayan, maraming salamat sa iyo. Alam mo na yan kung sino ka. Napakagandang video, napakagandang view. Yung tubig talaga napakaganda, napaka-blue. Ayan, napakaganda ng Samal Island dito sa Davao del Norte.
Maraming salamat sa inyong panunood. God bless everyone and keep safe always. Don't forget to like, comment, and subscribe. Thank you!